Oh, janggid sila. Mga babaeng kumukuha ng mga basura daw, nagapang scrap daw. Pero dala na rin ang pagnanakaw. Kung may makita, magnanakaw na din sila. Be alert. Beware, beware, beware. Tarwa ka mo dyan, ha? Uy, kumawala. Nag-agi. Uy, ako ka Sige, tamilad na, ha? Ubos, oh. Datiray ka gang mga sasalang mo dyan, ha? Doon may tao doon, oh. Hindi. Mga awat dyan pera na. Maslid na dyan sa gitag isa. Sarang watch out da. Kawai gina. Nakita naman po ga. Kita mo, ta. Eh, Si Chokes yun.